Nagagandahang mga tanawin po ang inyong mga makikita dito. Ganito po ang makikita ninyo pagka palipad ng pang eroplano. At yung ulap na yan guys na nakikita po ninyo, lalagpasan pa po natin yan. At nasa ibabaw po mapupuntahan pa po natin yung pinakaibabaw yan, at talagang mataas na mataas pa po sa ulap ang nililipad po ng ating eroplano. Bago ang lahat guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, pa-subscribe naman po. Good morning naman po sa inyong lahat. Narito na naman po ang inyong Inday, nag-share ng mga nakikita po niya sa eroplano. Ganito po ang view ng Bangkok, Thailand guys pag nasa eroplano kayo. Ito po ang runway ng airport guys. Ito po ang pangatlong travel po ng bunso kong anak guys. Una po sa Singapore, tapos Australia, at panghuli po itong Thailand.